mga Boplaks, magandang umaga sa mga Boplaks na kasama natin sa araw na ito. Hi! Medyo special ang ride natin ngayon papuntang Marilaque dahil may kasama tayo. Unang-unang nasa harap natin na si Bad Trip Motos at ang the one and only DownShiftVinci. Kasama natin sila ngayon papunta ng Marilaque para mag-enjoy ngayong araw na ito kasi inabutan na kami ng rush hour. Ay, kaya sisingit-singit muna tayo. Napaunlakan tayo ni tropang DownShiftVinci na sumama sa ride na ito. At nagpaplano na rin kasi kumuha ng mga big bike ang mga tropang ito. Kaya baka sakali matulungan natin sila makapag-desisyon. Papasubok natin ng ating NK400 kay Idol DownShiftVinci at saka kay tropang Bad Trip Moto na rin. Hi! Biyahe muna tayo pa Marilaque at siguradong puro traffic nang maabutan namin dahil inaabot na kami ng rush hour. Ngayon ay 5:40 na ng umaga. Apat kami ngayon, may kasama pa tayo isa sa likod na tropa. Let's go! Hi mga Boplaks, inabutan natin na basa ang kalsada dito. Ngayon medyo patuyo na ulit. Napakamalas at nakatayo, di pa man din tayo. Feeling ko dumi na ng likod ko mga Boplaks. Bad trip. Hi. Sakto nasa harap natin si Bad Trip Moto. Yan, medyo patuyo na ulit dito. Dungis na, dungis. Nag-take off kami kanina ng mga mag-aalas 5 sa Cavite. Tapos Sukat C5 extension, nagkita-kita kami. At ngayon may kikitain pa ata kami sa Shell Pugon. Si Idol DownShiftVinci paspas din magmaneho. Nakakamiss din na scooter ang dala-dala. Yung bira ka lang ng bira. Simula nung NK na yung dala ko, medyo nag-aalangan na ako. Siyempre mas mabigat, mas malapad. Kaya maninibago ka talaga. Pero ngayon nga, tulad nga ng sabi ko, nagagamay na naman natin ng ating NK400. Kahit pa paano ay nakakasingit-singit na tayo. Hindi na tayo nagmumukhang praning na nakasunod dun sa sasakyan. Nung unang labas, ganun-ganon ginagawa natin. Si Idol DownShiftVinci kasi medyo malapit lang yung bahay nila dun sa amin. Kaya nung sinabi ko sa kanya na nangulit ako na kung pwedeng makasama sa mga rides nila at malapit lang ako nakatira sa kanila, siguro mga 1 kilometro lang ang layo ng bahay namin sa kanila. Kaya napansin ni Idol yung PM natin sa kanya. Kaya kasama tayo ngayon dito mga Boplaks. Mamaya susubukan ni Idol ang ating motorsiklo, dalawa sila ni Bad Trip Moto para makapag-desisyon kung mai-inlove ba sila sa NK400. Actually kanina nasubukan na ni Idol Downshift nung nasa C5 extension kami. Habang nag-iintay kami sa dalawang kasama namin ay sinubukan na ni Idol at mukhang nag-enjoy naman. Paspas din talaga magmaneho si Idol Hi. Sana ay makasama pa tayo sa mas maraming mga ride ng mga tropang ito at makasama sa panibagong mga tropa natin, mga Boplaks. Ang gusto natin ay lumaki ang ating pamilya. Si Papa RD kinukulit kong sumama, hindi maka-absent.
Sayang naman. May baboy pala sa harapan. Hindi ko kasi sa ulo tundaan tong dito, kaya sunod-sunod lang tayo sa kanila. Mamaya maligaw ako, maging pabigat pa tayo sa mga idol natin. Si DownShiftVinci gamit ang kanyang ADV 150. Si Bad Trip Moto na gamit ang kanyang Sniper 150. Siguro mga 5 years na simula nung last time na nakapunta ako ng Marilaque. Medyo nailang na kasi ako sa lugar din na yon, dahil nga napakarami ng tao nung nagdaang bago pa man mag-lockdown. Kahit sa Kaibiyang bihira na ako magpunta nun eh. Nung nag-pandemic lang ulit ako nagpupunta dahil nga wala ng tao, maluwag. Mahirap mamaya madamay kasi disgrasya. Ang gusto mo lang minsan mag-enjoy, tas may mga pasaway na rarat-rat sa'yo. Mahirap. Asan na yung dalawa? Naiwan na ako. Woo! Take off na kami ng Shell Pugon. Bakit na kami ngayon ng Marilaque? Pamumundok muna ang mga tropa. Woo! Tulad nga ng sabi ko, tagal na nating hindi nakapunta dito. Ngayon na lamang ulit. Dati na nagpupunta kami talagang bihira pa, hindi pa ganun karami ang tao dito. Ngayon tignan natin, weekdays ngayon ay Tuesday. Tignan natin kung gaano karami ang tao ngayong araw na ito. Nadagdagan ng isa ang kasama natin, so may kasama na rin tayong naka-Raider 150 ngayon. So 5 na tayong aakyat ng Marilaque. Let's go boys! Hi, bago natin pala ito dahil huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel mga Boplaks. I-like nyo na rin ang video na ito para naman mas ganahan pa tayong gumawa ng maraming episode mga Boplaks. Kasiyahan na natin yan kahit like lang sa ating episode na ito. Watch out sa lahat ng tropa nga pala na patuloy na sumusuporta. Patuloy na sumusuporta sa Boplaks Nation. Nasa tuwing magpo-post tayo ay nandyan upang mag-like, mag-comment sa mga episode na pinopost natin. Watch out sa inyo, ang mga tunay na tropa. Ngayon bumubuo tayo ng mas malaking tropa para naman mas marami tayong makasama sa tuwing nagra-ride tayo. Kapalaban tayo sa mga tropang Boplaks natin. Ops, yummy popcorn. Lamig na dito, ang sarap. Wala yung dalawa sa likod ko Kahit medyo sumisikat na ang araw, napakalamig pa rin, para ako nasa Tagaytay. Ngayon sobrang init na neto ulit. Samantalain na natin. Naka-jersey lang ako kaya ramdam ko yung lamig. Nag-jersey lang ako kasi kala ko may mainit eh. Nawala na si idol mong DownShiftVinci. Mukhang nag-enjoy na maigi. Hindi na natin matanaw. Itong tatlong nasa harap natin, kasama natin yan. Uy, mafog pa. Kahit medyo late na, alas 7, 7:30 na, ma-fog pa rin. Akala ko wala na tayong maabot ng fog.
Don't. Ayan ang tropa. Ako baka malalim? Medyo malalim po. Dito may parang... Oo, nakita ko nga rin, nagulat ako dun. May lubak na malalim. Ano ka na? Ano ba? Ilan hangin mo? Vulcanizing. Ay, matigas talaga pag vulcanizing. Ang pang-gate mo, ano, hipan mo. Wala siyang stability. Diba parang pag lumingong kang ganun talagang alam mo yung Talagang pero hindi siya matagtag sa drag. Pag malingon ka masyado, iniiwasan ka niyo masyadong malingon kasi nakakahilo pag naman. At dito na nga tayo nawalan ng audio mga Boplaks. Kamalasan talaga. Hindi natin napansin na nawawala po yung connector ng TRS to TRS. Connector po natin sa ating GoPro. Nahulog ata natin along the way. So yun na nga. Tapos na kaming kumain sa kubo ni Tatay David. So ngayon ay papunta na kaming Manukan. At doon tatambay saglit para magpahinga lamang saglit at mag-picture para may remembrance ang ating mga tropa. Kaya naman, let's go! Punta muna tayo ng Manukan! Dito na nga ulit, sinubukan ni Idol DownShiftVinci ang ating motorsiklo para mag-picture na rin. Kanina yung nakasakay na rin naman siya. At mukhang nag-enjoy ang ating tropa. Pero abangan niyo yan sa kanilang mga channel at doon panoorin. At ayan, binigyan natin si Idol para naman sa remembrance. At paslow mo pa. Maraming nag-enjoy ang Idol natin at makasama pa ulit tayo sa mga susunod na biyahe ni Idol. Grabe, kinabahan din ako kay Idol, talagang napakabilis din magpatakbo. Sa mga video niya kasi kala mo ang bait. Joke lang, Idol. At pauwi na nga kami dito mga Boplaks. Hi, maraming salamat sa mga nakasama natin sa ride na ito. Sa tropa natin na si RidesNorman, si tropang Bad Trip Moto, at si Idol DownShiftVinci. Maraming salamat po sa inyo. Bagamat nasubukan nila ang ating motorsiklo ay napakalaking pagkakataon po para sa atin. Lalo na po sa nagsisimula mag-motovlog, no? Anyayahan tayo ng mga idol natin sa ganitong ride. Maraming salamat, Idol DownShiftVinci.
Napakabait na tao po niyang idol natin yan. Nakita niyo kung ilan naman kaming kasama niyan. Naway makasama pa kami sa mga susunod na biyahe ni Idol. At abangan nyo rin sa mga pages at sa mga YouTube channel nila ang review nila sa ating NK400, kay Idol DownShiftVinci at saka kay Bad Trip Moto. Ilalagay natin ng kanilang mga link sa down description below. Kaya naman abangan nyo ang mga masasabi nila. At dito na nga natin tatapusin ang episode na ito, mga Boplaks. Hi! Maraming salamat sa lahat ng mga Boplaks na patuloy na sumusubaybay po sa ating mga episode. Naway huwag kayong magsawa at makasama pa natin ng mahabang panahon ng lahat ng mga Boplaks. Hi! Sana makabuo rin tayo ng mas malaking pamilya na makakasama natin sa mga ride, lalo na lumalaki na ang motorcycle community sa ating bansa. Paano, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, mga Boplaks. Hanggang sa muli.